Hello everyone! Good morning! Good afternoon, good evening! Welcome po sa ating live raffle sa ating free rice. At dito lamang po yan sa Lito Draw. We are already in week 53. Kaya tuloy po, dire-diretso po. More than a year. Happy Mother's Day, everyone! Happy Mother's Day sa mga nanay! Hello sa mga nanay! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day sa mga nanay! Hello kay Island of Risa! May advertisement pala. Ini-on ko yung monetization. Hello sa mga taga Scotland! Hello, Jean Santos. Happy Mother's Day, Nenyo Kiranti. Arlen Kiranti, Happy Mother's Day. Lahat po naman ay puro dakila sa ating mga nanay. Dakilang ina. Happy Mother's Day, Inay! Inang, Happy Mother's Day sa Adwas Sentro sa mga nanay dyan. Happy Mother's Day! Sa H. Concepcion, sa General MacArthur, all over the Philippines, all over the world. Happy Mother's Day, everyone! Tuloy po ang pamamahagi ng ating free rice at ito po ay mayroon po tayong around 18 families sa week 53 na tatanggap ng ating libreng bigas. Kaya antayin lang natin si Mother Ana para nating ituloy yung ating pamimigay ng ayuda sa ating free rice. Dito lamang po yan sa Lito Draw. Thanks God at nakasurvive tayo. Lumagpas tayo ng 1 year. Sana abutin natin yung second anniversary sa Lito Draw, lalo na sa ating free rice. Ito po ay hiram lang sa Diyos. Kaya lahat ng ating ipinamamahagi ito ay hiram lang sa Diyos. Kaya hindi po ito permanente. Hanggat mayroon tayong budget, hanggat malakas kami ni Mrs. nakakapagtrabaho, ito po ay ibabudget niya para makapag-share kami sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan, mas higit na kailangan ng kalinga sa hapag-kainan nila, extension sa hapag-kainan. Kaya thanks God at umabot tayo ng ganong katagal. Napakasarap talaga ng feelings na umabot tayo ng week 53. Kaya mayroon pa ring week 52, week 54, 55, 56 and more. Kaya sana nga i-guide para tuloy-tuloy po yung ating pamamahagi. Mayroon na po tayong 12 viewers. Ito yung ating mga masusugid na mga taga-subaybay. Tingnan natin kung talagang nakasubaybay kayo sa ating mga pahulaan. Kaya alam na.
Alam na kung sino yung ano dyan. Good luck sa mga makakatanggap pa ng libreng bigas mula sa Free Litore. Malaking tulong sa mapapasayayang pamilyang makakatanggap nito. Happy Mother's Day, Jane Santos. Happy Mother's Day, Michelle. Happy Mother's Day, Lisel. Jen ng Masbati, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day sa mga nanay. Kay Mana, kay Lisa, kay Lode, kay Libet. Kahit walang tatay, at least may mother. Happy Mother's Day, Libet. Inaline Chuk na love. Hello, looking forward to have Lito Draw have her in Lito Draw her in Scotland. Baka one day doon natin ma-draw yung ating yung ating free rice pati yung ating Lito Re. Pag visit kami diyan ngayong summer, ngayong August. Sana walang abala, walang sagabal sa mga plano. Okay po, at itutuloy na po natin yung pamamahagi. Wala pa po si Mrs. Ituloy na natin kahit wala. Ito po yung ating mahiwagang tambyulo. Kahirap talaga gumayak Happy Mother's Day, everyone! Sa ating mga taga-subaybay, sa ating 3 balls at saka 6 balls ay nasa Lito Draw channel na po. At mayroon pong mga bawal. Bawal pala yan sa sa monetize na channel. Kaya kailangan mailipat at may mga nagko-complain na sa ibang lugar na at the same time daw, the same hours ang bola. Nagkataon na nag-the same. Tapos pag may nag-search na na Lotto Draw, lumalabas din yung Lito Draw. Kaya yun ang complaint ngayon. Nagiging complicated. Ayaw makumpintensyahan ng libre. Kakapiranggot lang naman yung pa-premyo. Ito ay pampasaya lamang po. Kaya sundin na natin yung ng policy ng YouTube para walang problema. Kaya sa ating 6 balls ay mayroon po tayong around 39,000. 39,000 na po yung ating grand prize sa ating 6 balls as long na makuha nyo yung ating 6 numbers kahit baliktaran. Mayroon po tayong pattern na kasama doon sa video. May weak likod po tayo. Sundin lamang po yung criteria para hindi po tayo ma-disqualified. Once na ma-draw po ay kailangan po matingnan nyo kung kayo'y nanalo sa loob ng isang linggo. Once na hindi nyo maklaim sa loob ng isang linggo na yon, yan po ay maidadagdag sa ating budget sa ating free rice. At dito lamang yan sa Lito Draw. Ganon din yung trebles natin. Yung maximum po ng ating grand prize sa ating 6 balls ay 50,000. Kaya pagdating po ng 50,000 pesos, yan po ay hinto. Matagal-tagal na, wala pa pong tumatama sa ating grand prize. Kaya umabot na po ng 39,000. Mayroon pong mga tumatama sa sa 4 balls. 4 balls. At wala pa rin pong tumatama sa 5 balls. Sana tamaan na rin
Parang mahirap talaga, parang lottery talaga. Pero sa ating trebles ay malimit pong tamaan yung ating trebles. At saka malimit din pong may tumatama sa ating sa dalawa, 10 pounds. Kaya ito po ay free. Welcome po sa mga gustong sumali. At sundin lang po yung ating mga criteria para hindi po tayo ma-disqualified. Ito po ay tuloy-tuloy hanggat may budget sa Lito Draw. Sa Lito Lito o Draw. Lito Draw channel. I-type mo lang yung LITTO at saka draw. Lalabas po diyan sa sa taas na Lotto Draw at saka sa baba may Lito Draw. Kaya pindutin niyo yung Lito Draw at yan po ay lalabas yung mga video. At ang latest po natin ngayon ay week 53. Kaya next week on Monday or Sunday night magkakaroon po tayo ng week 54 sa ating free lottery. Okay po. Antabayanan lang po natin si Mrs. Happy Sunday everyone and Happy Mother's Day Ate Ana. Need ang mahiwagang tambyulo. Mahiwagang tambyulo kailangan ba para tumama? Mag-music muna tayo. Tinipigan na lupa. Talugin muna natin, hindi pa dumarating si Mrs. Hinkasamdan, punyal san kapalaran, hinumduman. Gillian, Happy Mother's Day Ate Ana and Happy Father's Day Kuya Lito. Then iloloko ko lang si Gillian. Alam namang Happy Father's Day. Ronnie Imbile, maopay nga kolop, Manolito. Maopay man Ronnie. Kumusta ka mo dida? Happy Sunday everyone. Kumusta po ang Pilipinas? Sana mawala na itong COVID para maisit yung bakasyon. Kahirap magbakasyon na may quarantine na 14 days sa airport, may quarantine pagdating ng probinsya, may quarantine ng 14 days. 28 days yung limit ng bakasyon namin, 4 weeks lang, ubos. Ubos sa kakwa-quarantine. Mayroon na po tayong 13 viewers. Atun dinultan. Yung ating pahulaan at titingnan niyo sa sa previous na mga videos kung ano ang mga details doon sa sa ating mga videos. Kaya tandaan niyo, doon na tayo palaging kukuha ng mga ng mga pahula. Pagtitipigan, hinumduman. Naririnig niyo ba yung music? I love you so much.
Happy Mother's Day! Nili Navidad. Hello everyone. Happy Mother's Day, Ate Ana. Nakakamiss talaga sa Pilipinas, kaya ito na lang ang libangan. Last na nasa Pilipinas ako, that is 2018, I think. 2018, sa 75th birthday ni Inay. Kaya ang plano ay pag nag-88th birthday siya, pag nag-80 sa 80th birthday niya, malamang magawid na ako ng Pilipinas. Hopefully wala nang gaanong COVID after 2 years para masaya, para makapangawil, makapaglangoy sa dagat. Yan ang mga nakakamiss na mangawil ng manlalara. Sino bang naka-experience mangawil ng manlalara sa gilid ng baybay doon sa mga public toilet? Pero ngayon wala nang public toilet. Kaya wala na ring manlalarang catcher. Ubos na rin. Pangawil, hapantalan. Oo, kahit lang, kahit sugi lang, masaya na bagaong. Sa likod ng bahay namin, nung bakasyon namin, na nangawil kami, nakahuli si Wagner, si Diyos ng bagaong. Medyo malaki, may mga 1/4 kilo. Ang laki na bagaong. Kaya yun ang yan ang masaya at pwedeng mangawil sa likod. Doon sa likod ng bahay ko. Okay po, nandito na po si Mrs. para ituloy natin yung ating ituloy natin yung ating pamamahagi ng libreng bigas. At punta po tayo sa Adwa Sentro at mayroon po tayong around 150 beneficiaries sa Adwa Sentro. At 4 po ngayon ang ating mabibiyayaan ng 5 kilos rice sa Adwa Sentro. Kaya sino kaya sila? Yung mga masiswerte. Ngayon, nababibigyan ng ating free rice. Good morning po sa inyong lahat. Okay, Happy Mother's Day po sa ating lahat. Happy Mother's Day po kay Inang sa H. Concepcion. Happy Mother's Day po sa all my sisters. And Happy Mother's Day din po kay Inay dyan sa General MacArthur Eastern Samar. And then po dyan po sa lahat ng mga hipag. Okay po, it's a happy Sunday. It's very sunny here in London. So, we will give you our promise, free rice. How many Gisa people? Navales channel, kadami namang heart na binigay mo. Siyam. Kadaming heart. Ito heart ito for you. Okay. Ito na po. At itutuloy na po natin yung ating pamamahagi ng ating free rice. Mayroon po tayong mapapasaya na around 18 families ang ating mabibigyan ngayong week 53. Wala pong nag-top up. Yung po ay yung budget natin. 18 families. It is around 4,000 weekly. Okay ang po. Budget. May 21 live viewers po tayo ngayon. So, okay. Okay po, ang unang bibigyan natin ng bigas sa Adwa Sentro, hanapin po natin. Ito na po. Numero 7, kawit ng Mananggite. Numero 7, bingo. Congratulations kay Virginia Neneng Valino. Virginia Valino, congratulations. Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. Congratulations, Neneng. Ang pangalawa po, ito na po. Numero 67.
Okay po, congratulations kay Melchor Rivera. Melchor Rivera ng Barangay Aduas Sentro, Cabanatuan Aduas City. Sentro. Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas ng libre. Numero 44. Okay po, congratulations kay Perlita Nicha. Perlita Nicha. Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. Ito po ay sa Hulo. At ang pang-apat po at pang-apat at panghuli sa Aduas Sentro, numero 4. Number 4, si Genesis Nicha. Congratulations sa 4 winners. Genesis Nicha, kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas galing sa Lito Draw. Congratulations po. At punta naman po tayo sa Barangay Tanglad, Hernani. Kaya mayroon po tayong around 150 beneficiaries sa Barangay Tanglad. At 4 po ngayon ang tatanggap ng tagli 5 kilong bigas ng libre sa Barangay Tanglad. Ito po, hanapin natin yung unang tatanggap sa Barangay Tanglad. Ross, naka-ready na ka na po ba? Ito na po. Numero 40. Number 40, congratulations kay Roberto Candido Jr. Roberto Candido Jr., congratulations ng Barangay Tanglad. Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. Ang pangalawa po ay numero 44. Congratulations kay Edgar Corre ng Barangay Tanglad. Edgar Corre, congratulations. Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. At ang pangatlo po, ito na po. Numero 14. Number 14 ay si Tonyo Bulabog. Tonyo Bulabog o Bulabog ng Barangay Tanglad. Congratulations. Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. At ang pang-apat po, ito na po. Numero 37. Okay po, ang last sa Barangay Tanglad, si Bototoy Patata. Ano po yung mga pangalan na to? Bototoy Patata. Kayo po ay tatanggap ng 5 patatang kilong bigas. Hindi po patatas. 5 kilong bigas, Bototoy, congratulations. At kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. Okay Sa po. mga nabanggit na pangalan sa Barangay Aduas Sentro at saka sa Barangay Tanglad, yan po ay makakarating sa inyong mga tahanan ng surprise yung ating palibreng bigas. Okay po. At diretso naman po tayo sa ating mga kababayan sa General MacArthur Eastern Samar. At mayroon po tayong around 750 beneficiaries sa General MacArthur at 10 po ngayon ang tatanggap ng tagli 5 kilong bigas sa General MacArthur. Okay po, ito na po. Okay po. Ang unang tatanggap ng libreng bigas sa General MacArthur ay si... Sino kaya? Bulahin mo na. May babatiin ka ba? Okay, let's welcome sa ating mga live viewers. Okay. Hello po kay June Mary's Life Vlog. Happy Mother's Day. Thank you. Rowena Garcia, hello po. Kay Nino Kirante, hi. Kay Enali Chok na Love. Okay, from Scotland, watching from Scotland. Kay Yasmin Isabel Channel, welcome. Jolifer Pidong, Happy Mother's Day. Kes Bagwadamor Gillian, Happy Moms. Ronnie Mbile, kay Nelly Nabi. Okay po, 20. Si Ira Aganan, andyan. Jane Santos. Host, pangpansit sana. Happy Mother's Day po, ma'am. Okay, so just keep watching and then later Okay baka, ba? baka manalo ka ng pampansit.
Okay po, ito na po. Okay, let's continue sa General General MacArthur, MacArthur, 10 po Eastern yung Samar. ating bibigyan ngayon ng bigas sa General MacArthur na tatanggap ng tagli 5 kilong bigas. At yan po ay makakarating sa inyong mga tahanan ng surprise at ihahatid po ni Lilibet Abadjes. Happy Mother's Day, Lilibet! May pahabol Ito na po, po. dito kay Tatay Romeo Balangkit from General Luna, watching daw po in the Philippines. Hello, Tatay Romy! Hello, Tatay Romy! Keep exercise. See you next Okay, year. tagay muna, tagay Tatay Romy. Oh, akin muna. Ayan. See you next year, hopefully. Next year. Okay, ito na po. Ang unang tatanggap ng free rice sa General MacArthur. Sino kaya siya? Numero 28. Oh, yan po ang birthday ko. Congratulations kay Mr. and Mrs. Joey Gregorio Domrog. Barangay Mr. Domrog. Joey Gregorio ng Barangay Dumrog, congratulations. Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. Pangalawa po, numero 70. Okay, number 70 kay Mr. and Mrs. Antonio Sabihon. Mr. and Mrs. Antonio Sabihon ng Barangay Dumrog, congratulations. Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. Ng surprise! Pangatlo po, numero 21. Okay, congratulations kay Mr. and Mrs. Binencio Canatay o Canatoy. Binencio Canatoy ng Barangay Dumrog, congratulations. At kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. At ang pang-apat po, ito na po. Numero 37. Congratulations kay Mrs. Mary J. Hermones. Mary Jane Hermones ng Barangay Dumrog, congratulations. At kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas ng surprise. At ang panglima po, natatanggap ng libreng bigas ay numero 33. Congratulations kay Mrs. Nenita Ramoco ng Barangay Aguinaldo. Ang panglimang tatanggap sa General MacArthur ay si Ninita Ramuco. Congratulations, Ninita Ramuco ng Barangay Aguinaldo. Kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas. At ang pang-anim po, ito na po. Numero 8. Okay. Congratulations kay Mrs. Norma Aprihinio ng Barangay Aguinaldo pa din. Mrs. Norma Aprihinio ng Barangay Aguinaldo, congratulations, kayo tatanggap ng 5 kilong bigas. At ang pangpito, ito na po. Ang pangpitong tatanggap ng libreng bigas ay numero 45. Congratulations kay Mr. and Mrs. Bobby Makawile. Mr. Bobby Makawile. Makawele ng Barangay Aguinaldo, congratulations. At kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas ng surprise. Pang-walo po. Ito na po, pang-walo. Numero 14. Okay, congratulations kay Mrs. Salvacion Candido. Mrs. Salvacion Candido ng Barangay Vegan, congratulations. At kayo po ay tatanggap ng 5 kilong bigas It's free. ng libre. Numero 29. Okay, ang number 29 kay Mr. and Mrs. Elmer Opriasa ng Barangay Bigan. Ang pangsyam na tatanggap ng free rice sa General MacArthur ay si Mrs. Elmer, Mr. and Mrs. Elmer Opriasa ng Barangay Vegan. At ito naman po yung tatanggap ng pang-10. Pang-10. Sino kaya siya? Hanapin natin. Pang-10 ay numero 25. Okay, last but not the least, congratulations kay Mrs. Julia Collardo ng Barangay Bigan. Mrs. Julia, yung pang-10 po natatanggap ng libreng bigas sa General MacArthur ay si Mrs. Julia Collardo ng Barangay Bigan. Congratulations. Okay po, congratulations sa lahat ng winners ng ating free rice. Diyan po sa Adwa Centro, 4 winners. Diyan po sa Barangay Tanglad, sa Summer din po Hernani. yan. Hernani.
Summer din po yan. 4 din po ang tatanggap dyan. And then, dito po sa General MacArthur, Meron po ay tayong 10 Okay. pamilya po ang mabibigyan. Ang, Okay po, mayroon po tayong around 18 families ang mapapasaya natin ngayong week 53 sa ating free rice. Okay po, at ang panghuli ay punta naman po tayo sa ating pahulaan at mayroon pong dalawa na tatanggap ng tag 10 pounds ngayon. sandali lang po, meron po ditong mga... Bilisan natin at nagmamadali, may mga lakad. Kay Melrose Colima, hello, welcome. Kay Marites Sugana, shout out. Kay Marites, Happy Mother's Day. Alan Itom, sana mabahaginan din kami ng bigas, sir. Saan ka bang lugar? Si Alan Itom, nagsasagot. Alan, Sumali sa free rice. Kung saan kang lugar. sana mabahagian din kami ng bigas, sir. Depende po sa kasi yung pabigas, pagkatapos po ng isang barangay, pag nabigyan na po lahat, yan po ay maililipat sa ibang barangay. Depende po sa assessment kung mayroon talagang mag-aasikaso. Mayroong mag-aasikaso, kaya po pwede nating dalhin kahit saang lugar. Ang lang doon, kailangan mayroong magbe-video. I-video kung sino yung mga tatanggap, yung bahay ng mga pagbibigyan, tapos yung tatanggap para makikita rin na doon sa inyo na walang favoritism. Lahat po ay makakatanggap doon sa barangay nyo. Pwede po, mag-gathered kayo ng ng around 150 families, pero ang kailangan po dyan ay hindi po, wala pong favoritism. Ang una nyong ililistad dyan ay yung inyong mga kaaway na nangangailangan ng tulong, hindi yung kumukaaway, hindi ililista. Sa Barangay Tanglad, pinabago ko yung yung listahan kasi yung mga kagalit, mga hindi na ilista, kaya lahat kailista, kaya kailangan kasali lahat. Okay po, meron tayong 24 live viewers. Okay po, before po ng ating palaro ay gusto ko lang pong batiin ang Happy Mother's Day po kay Ninang Ibelia Religioso dyan po sa Laguna. And then birthday din po niya bukas. May 10 po ang birthday ng ninang ko. Ang akin pong kaisa-isahang ninang. Sabinyag sa kumpil at sa kasal. Happy Mother's Day po, Ninang Belia. And then, happy birthday tomorrow sa iyo. At, sa lahat ng mga ninang. Nagbabati ako eh. Happy birthday po kay Ninang Belia. And then, sa kanya pong panganay ay si Yvette Ibelia po. Ay magka-birthday po sila. Happy birthday to both of you. May God bless you more, Ninang. Kay Ninang Mababa at kay Ninang Susan. At saka sa mga taga-Katbalogan, Happy Mother's Day sa mga nanay dyan. Kay Ante, nung nagpaaral sa akin, Happy Mother's Day. Okay po. Okay po, at ituloy na po natin sa ating libreng pahula. Meron daw pong patalastas. Mayroong patalastas, kaya tapusin niyo muna ang patalastas. Okay po, lang po kayo. Ay, si Alan Itong, Pangasinan daw siya. Pinsan ko, YouTuber share siya. Mag-ayos ng lahat ng kailangan. Sino? Pangasinan daw. Pangasinan. Sana sir, may pinsan ako na YouTuber sir. Kahit hindi naman YouTuber, ang kailangan lang kahit ikaw ay ma-video mo pag ibinigay mo yung kahit mga 1 minute video lang bawat bibigyan. Kasi ang nga diyan, ang setting diyan, 5 talaga ang budget sa isang barangay. Halimbawa, mayroon tayong mga beneficiaries sa barangay nyo. Ang bibigyan nyo lang ay 4. Yung 5 kilos ay mapupunta doon sa nagbe-video, sa nag-aasikaso. Kaya every week magkakaroon ng 5 kilos doon sa nag-aasikaso. Ang bibigyan nyo lang ay 4 doon sa barangay nyo. Paalala Every lang week. po, ito po ay paalala lang po sa mga mahihirap. Yung At ang bibigyan mo ay hindi yung pag nakita sa video na medyo magara yung bahay, medyo may yung walang mga pinagkukunan, yung walang mga trabaho na permanente, yun ang ililista nyo. Kailangan yung nangangailangan talaga. Welcome po si PM Billy pala ay watching from Cabiao, Nueva Ecija.
Diyan po sa Cabiao ay may mga kamag-anak din po ang nanay ko dyan. Sa Cabiao, Nueva Ecija. Okay, welcome po. Okay po, at magsagot na po kayo ng ready, kung naka-ready na po kayo. Okay, Happy Mother's Day po sa inyong lahat again. Happy Blessed Mother's Day sa ating lahat. Mag-ready na po kayo. Ready na po si Alan. Ready na si Ralos Chan ng Mindanao. Mindanao siya. Rowena Garcia. Sa Edge Concepcion, ready na si Sino? sa MacArthur, si Gillian, si Tess. Ready na po. Scotland, ready Si na Rowena daw. Garcia, ready na po. Sino pa? Sa Scotland, ready na po. Si Nelly Ready na ba? Navidad. Si Marites Sugana. Hello Wala pa Nelly, yata. ready na. Okay po, kung talagang mga taga-subaybay kayo. Ha ha ha. General Luda. Ay, sorry po. Sorry. Okay po, Ready din daw po si Tatay. Romy. ready na po. Okay, sige. Sa Edge- Okay, Sandali. go! O ano sasagot nyo? Wala. Wala pa sa Edge Concepcion. Okay, ready na. Siya. Okay, ready na. Makinig kayo. Makinig. Makinig kayo kung ready na. May 27. Ready na daw po sa Edge Concepcion. May 27 live viewer po tayo. Isa po dito ang makakahula ay tatanggap po ng 10 pounds. Okay po, ito po. Makinig kayo sa sasabihin ko. Kung nakapanood kayo last week, that is week 52. Ito ang tanong. Sino ang huling tumanggap ng libreng bigas? Yan po ay taga MacArthur. Okay po, isulat nyo kung sino yung huling tumanggap. Ng libreng bigas ng aming anniversary, week 52. Yung pang number 38 na tumanggap. Oy, kahusay, oh. Meron na kagad nakasagot, kabilis. Mayroon masipag, ano? Mayroon na po. Nanood. Nahuli! Mayroon na! Sino yung nakalista? Si Rosie Belarmente. Okay po, ang pang 30 at ang panghuling tumanggap ng free rice sa General MacArthur ay si Rosie Villarmente. At mayroon pong nakasagot dito ay si Rochelle Daes. Tingnan natin muna, baka mayroong nauna sa iyo, Rochelle. Sabi ng taga Scotland, patay tayo dyan. So it means hindi ka nanood. It means hindi nanood. Nasa work daw siya last Sunday. Haha, talo nga siya dyan. Ang bilis naman. Okay po. Congratulations po, final and official. Siya po ay ang tumama ay si Rochelle Daes. Tumama po siya ng 10 pounds. Congratulations. Ay, mga ulyanin daw yung mga taga Bulacan by Adel Paguyo. Mga ulyanin na daw sila. Sige. Isa pa. Another one po. Isa pa, natatanggap ng 10 pounds. Okay po. Pakinggan nyo. Ready muna. Ready. Magsagot muna ng ready. Ready. Si Rochelle Daes ay pag nakasagot ito pangalawa ay disqualified na. Ready daw si Yasmin. MC ready. One shot at a time lang. Okay. Okay po. Isa pa. Okay. Ready na? Isinulat ko dito kung anong pangalan. Okay, Okay po. Tingnan natin kung sino yung mga nanood at mga nakataga-subaybay. Okay. Ready na, okay? Okay. Ito yung pangalawa, yung mananalo ng 10 pounds. Sa week 52, sino ang unang tumanggap ng bigas? Free rice. Yan po ay taga-Adwas. Adwas Centro. Adwas Intro.
Okay, go! Go, go, go! Okay? Sino ang unang tumanggap ng bigas sa week 52? Week 52. Week 52. Okay, si Mali. Mali. Hindi po si Nika. Hindi po si Nika. Balikan nyo yung video, paunahan. Paunahan. Yasmin, sagutin mo. Sabi ni Enalis. Okay, sige. Paunahan. Sino ang unang tumanggap? Pinakauna, yan po ay taga-Adwas. Yung week 52 po yan. Week 52. Ang unang tumanggap ng libreng bigas. Ayun. Whoop! Mayroon na! Mabilis mabilis mag-search. Okay. Kadaming sagot naman, sunod-sunod. Okay po. Mayroon na pong si Ate Sylvia. Sagutin mo yan. Ate Sylvia. Bakit ba tino-turn over mo, Ian? Kay Ate Sylvia. Kay Nene. Dapat si Nene. Si Nani. Si Nani, oo. Nagpapabigay. Mayroon na pong tumama. Meron na po. Nakasagot. Okay. Okay po, official. Ang nakasagot po ay si Gisa Nabanes. Channel. Emily Castro. Ang unang tumanggap po ng free rice sa ating anniversary sa week 52 ay si Emily Castro. Okay. Okay po. Tatandaan nyo yung ating mga kasi doon na tayo kukuha ng kung sino yung mga tumama ng pera, sino mga tumama ng Okay po, congratulations at Gisa Nabales. Palaging nananalo ito. Pero mabilis mag-search. Binalikan siguro. Okay po. Congratulations kay Rachel at saka kay Gisa na tumama ng ating libreng pahula ng tag 10 pounds. Yan po ay makakarating sa inyo yung inyong napanalunan. Si Gila Sarmiento, birhin niya daw. Ngayon yan Ngayon si birhin niya. Abangan mo sa susunod. Baka yun ang tanong natin. Sa susunod na week, baka yan ang maitanong. Okay po, maraming salamat po. At dyan po nagtatapos yung ating mamaya ay irarapol namin ni Mrs. yung 3 balls at saka 6 balls. At saka yung result ay i-upload namin sa Late Draw channel. Kaya tingnan nyo, baka isa kayo doon sa tumama dahil 1 week lang po ang dyan. Pag hindi nyo na claim, yan po ay mailalagay sa ating budget ng ating libreng bigas. Okay po, before we say goodbye, gusto ko pang batiin ang aking one and only brother ng advance happy birthday. Happy birthday po kay Kuyang Bonifacio May 14. Ganaban. May 14 po ang birthday ng kuya ko. Happy birthday, Kuyang, and palakas ka pa. Para see you. Para yung utang ko, mabayaran ko. Wait lang. Yung utang ko, magkano pa ba? Mayroon pa kaming utang na 91,000. No, Kuya. may nabawas na. Nabawasan na ba uli? Okay, Kuyang, happy birthday kay Kuya. And then, good health pa rin. And then, hope to see you next year. Hopefully, we could go home not tomorrow. Next year. Okay, happy birthday po sa lahat ng may birthday at magdiriwang ng happy birthday. Okay, thank you very much sa pag-join nyo sa birthday. ating free rice at see you on Sunday. Bye-bye and God bless you. Okay, God bless everybody. Happy Mother's Day. Bye-bye. Happy blessed Sunday. Bye.